Karong buntaga mga kapuso atong ilailahon kini usa ka bul-anon bisan sa taas nga pangidaron gipanikamutan gyud niya nga makahuman og bachelor's degree. Taliwa ninyo mga kapuso bisan ubay-ubay na siya og na-accomplish sa kinabuhi, musical director, composer og naghupot na sabni siya og lain-lain nga mga posisyon sa NCCA National Commission for Culture and the Arts. Makauban nato karong buntaga Sir Lutgardo Luza Labad. Good morning, Sir Lutgardo. Sir Gardy, welcome sa GMA Regional TV Live. We're so glad to have you this morning. Kumusta, sir? O congratulations sa imong nakabot unsay gibati nimo, Sir Gardy. Ay, daghang salamat, Sir Sereno. Of course, I'm so overjoyed, so excited that even at this age, nakamit ko yung matagal ko nang pinapangarap at pinapangarap ng parents ko. Kaya sabi ko nga, nako, salamat Mama, Papa, pinulungan niyo ako para kayo nandun na sa itaas. I'm sure happy kayo na naabot ko ito. Let's talk about your journey first before getting this bachelor's degree, Sir Gardy. Because naka-eskwela naman ka before, sir, pero wala lang nimo natiwas. Unya, as you were saying, sir, ang imong mga accomplishments, imong mga nakabot sa kinabuhi mo na ni ang nakatabang nimo or maka-earn good sa imong Bachelor of Arts in Literature and the Performing Arts. Arts. Major in theater. First, I started my college and high school sa seminary sa Manila. Okay? Then, when I was in the seminary, I was so attracted to theater, nakita ko ang PETA, ang Philippine Educational Theater Association. Then, this is what I wanted because I was a musician. I played the piano. My parents were musicians. So, I left the seminary and I enrolled in UP sa mass communication because I also wanted to be a movie director. Okay? Pero ang training ko sa drama sa PETA, the Fort Santiago Theater, under the founder, Mrs. Sil Guidote. And I founded myself. Sabi ko, this is going to be my life. Sabi ko, I found that the theater and the arts is so important in the development of people, sa creativity nila. Ganun, no? So I stayed with PETA for 25 years. No? But in college, I continued to pursue my studies, pero nakafocus ako sa drama and I needed also money to make my family survive. So nag-music ako, nag-compose ako. So I stayed in the UP campus, finishing the first year hanggang third year. So hindi ko natapos yung fourth year. And then from that time on, I also worked a lot with the NCCA, the National Commission for Culture and the Arts. Ang raming programang napaka-importante. So, nakalimutan ko na yung pag-aaral kasi nag-aaral naman ako para doon sa mga ginagawa ko. Nagtuturo na nga ako, nagbibigay ako ng workshop. Dapat magkaroon ng buhol ng isang paaralan para magkaroon ng dalubhasaan sa music, sa drama, sa mag-arte. Sir Gardy, anong dream mo para sa industriya natin sa Bohol in terms of arts, theater, culture, music? Okay, dapat masuportahan ng gobyerno no, ang arts. Kasi di ba ang arts, parang ano, palamuti lang. Magkaroon ng Mr. and Miss, magkaroon ng Miss ng gano'n, magkaroon sa piyesta. Hindi siya core. Dapat makita nila na arts is a core program, it's the soul, it's the spirit of a country. That the arts is the heritage of the country. So there should be a program na yung ating arts mape-preserve, ang ating arts ma-revitalize, no? Mga kuradang namin, mga sarsuela, mga indigenous culture, yan, nandito kasi ang kultura natin. Dapat ngayon, meron tayong isang struktura na ipapakita yan, meron tayong isang paaralan para mas maraming artist. Kasi ikaw, artist ka, I'm sure, kasi nandiyan ka as an announcer, di ba? Media specialist ka, arts yan. The way of expressing yourself. Just to cap this off, sir, kay pasensya, limitado atong oras sa television, coming from you sa imong istorya, sir, labis paghatag nimo og premium gyud sa imong degree sa edukasyon ug sa imong nakab-utsab sa natad sa arts and culture. Kung doon na kay gustong ipaambit nga mensahe sa atong mga viewers this morning, Sir Gardy. Mga kabataan naman, at saka sa mga artists, kill yourself. Do not lose hope. No? There's always a gold mine sa bawat isa. Ilabas mo yan. Okay, kabataan, maski 20 years, 30 years, 40 years, yung youthful creative spirit nandiyan sa loob mo, and it is our duty to let it grow para talagang maging total human being tayo and to share that sa community natin.
Alright, with that, we'd like to thank you. Daghan kaing salamat sa inspirasyon ug pagpaambit sa imong istorya karong buntaga. Mga kapuso, institusyon na gid siya sa arts, dili lang sa Bohol, apan sa nasod usab. Sir Lutgardo Laba, daghan kaing salamat, sir, for joining us. Thank you very much. Thank you. Daghang salamat, Todd.